Mga minamahal ko pong kababayan, sa mga nagdaang araw, nasasaksihan natin ang patuloy na tensyon at digmaan sa Middle East. Bagamat malayo ito sa ating bansa, alam natin ang mga ganitong pangyayari ay may epekto sa buong mundo, lalo na sa ekonomiya at sa pagtaas ng presyo ng langis na direktang nararanasan ng bawat pamilyang Pilipino. Nararamdaman po namin na mayroon tayong takot at pangamba. Dahil kapag tumaas ang presyo ng langis, kasunod nito ang pagtaas ng pamasahe, presyo ng pagkain, at iba pang pangunahing pangangailangan. Dama po nating lahat ito ng mga manggagawa, ng mga magulang na nagtatrabaho para sa kanilang pamilya, at sa bawat Pilipinong nagsisikap mabuhay ng may dangal. Sa kabila nito, nais ko pong ipabatid na hindi po kayo nag-iisa sa pagharap sa mga hamong ito. Ang kapulungan ng mga kinatawan po ay patuloy na ginagampanan ang mandato nitong pangalagaan ng kapakanan ng sambayan ng Pilipino. Kasama po ang aking kapwa mambabatas at ng iba't ibang mga komite, kami po ay walang humpay na magsusulong ng mga priority bills at mga hakbang na makakatulong upang mapagaan ang epekto ng mga pangdaigdigang krisis sa ating mga kababayan. We recognize that this is a challenge we must face head-on, which is why the House of Representatives will work with the executive to focus on the measures that will help cushion the effects of rising oil prices on the various sectors of our economy, especially our workers, commuters, farmers, and small businesses. Masugid po nating pagtutuunan ng pansin ang mga batas at patakaran na magpapalakas sa ating ekonomiya, magpoprotekta sa kabuhayan ng ating mga mamamayan, at magtitiyak ng kaginhawaan at kaligtasan ng taong bayan. Sa kasaysayan ng ating bansa, maraming beses na po tayong nakaranas ng mga pagsubok, mga bagyo, krisis at mga pangyayaring tila wala sa ating kontrol. We have confronted challenging moments before, and each time the strength and unity of the Filipino people have carried us through. Napatunayan na po natin na kapag tayo ay nagbubuklod-buklod at nagmamalasakit sa isa't isa, walang hamon na hindi natin kayang lampasan. Mga kababayan, buong puso ko pong ipinararating sa inyo na patuloy pong kikilos ang inyong pamahalaan. Patuloy pong magtatrabaho ang inyong kongreso at patuloy po nating pangangalagaan ang bawat Pilipino. Dumaan man ang mga problema, ang tunay na lakas ng Pilipinas ay nasa tapang, pagkakaunawaan at pagkakaisa ng sambayanan. Kagaya po ng maraming balakid ng ating nalampasan, makakaasa po kayong magkakasama nating haharapin ang hamong ito at magkakasama rin tayong babangon ng mas malakas, mas payapa at mas panatag ang loob para sa kinabukasan ng ating bayan. Maraming salamat po. Mabuhay ang sambayan ng Pilipino at pagpalain nawa tayo ng buong may kapal.